Maglaban na ako, laglagang masbate. Mas malaking yabang ko, yun na, lumaban na. Yo, what's up mga kagagamrak? Urok ka lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider-Dog. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger ng magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Mga gamba, welcome back to my channel. Pasensya na sa ating mga kagamba dyan at medyo nadidelay yung ating pag-upload ng ating mga content kasi ginagawa tayo mga gamba na sa ibang lugar, alternative na hanap buhay natin dahil wala na tayong kita ngayon sa gagamba mga gamba. May darating man siya pakunti, hindi sapat para kumita tayo mga gamba, hindi sapat. Hindi totoo yan. Off-seasonal na ng gagamba. Yung mga laban-laban dyan, makunti na lang. Yung mga masbati, may mga parating pa rin, pero hindi ganun kaganda. Umaayaw na rin yung iba. Napakamahal pa. Ang nangyayari dyan, yung masbati, dahil sa online, ayun, nabubukulan lagi yung mga taga Maynila, mga gagamba. Laging reklamo sila. So, sa mga susunod na panahon, baka siguro mga gamba magre-resume yung mga supply natin ng gagamba na sa mga January na yan. January, kalagitnaan ng January. Pero kung hindi pa rin kikita sa gagamba mga gamba, baka mag-quit na tayo sa gagamba ng hanap buhay. Laban na lang mga gamba, mag-aalaga na lang tayo ng sarili nating gagamba para laban. Kung gusto magpauso ngayon, wag muna kasi wala rin tayong supply. Tagalog, napakamahal, napakahirap ng supply. So, laging ganyan, taon-taon. Pero nakaraang taon, mga ganitong panahon, kunti din ang supply kasi nagpapalit nga yung klima, mga gamba, palamig na ang norte. Ganon din sa parting Bisaya. Hindi totoo yan. Mga ginsan naman na yan, napakadalang na rin. Kasi nag-iiba na nga yung panahon, mga gamba. Panibago na naman yan susunod ang Tagalog ulit mag-umpisa January, kalagitnaan ng January yan, mag-umpisa ulit Tagalog. Ayun. So ito may laban tayo dito mga gamba, panoorin nyo lahat to. Yung hindi ko na shoutout yan, pasensya na, pero masusunod na vlog natin may shoutout din natin yan. Ngayon shoutout muna tayo kay Kagapang Vlog, yan, si Rons Unorthodox TV, si Kyle Estimada, si Liltin Game Z, at saka si Chupilos Tolentino. Yan, shout out sa inyo mga kagamba, shout out sa Team Mindo mga kagamba, hindi ko na babanggitin, alam na this. So yan, panoorin natin lahat mga laban na ito mga kagamba. Nag-prepare tayo ng mga laban. Samon, Tagalog, Masbate, yan, sari-sari yan mga gamba. Alright, paglabanin natin ito, Masbate sa Tagalog. So may Masbate pa ako nito isa. Ayun lumabas ayan, Masbate yan. Vlog pangilapit. Yan. Wala. Yan. Smart.
Ito yung Tagalog. Itong isa Tagalog to. Yan. Yan. Paglabanin na natin. Oh. Uy. Bumalik. Uy. Laban na. Likot pa. Malaking stick. Nakakatago sila. Oo. Maglaban na. Laglagang mas bate. Mas malaki niya. Yun na. Lumaban na. Aba. Hindi na nahuli. Pinabulti yun. Nadali sa likod. Na kumasbate. Hindi siya makakaliksi yan. Lumaban na masbate. Kahit nadali siya sa likod. Mabibinaw na masbate nito. Hindi. Lumaban pa din. Ay naku. Nakagat ang Tagalog. Yun na. Tigil ang laban. Balikan mo. Tulala na ang masbate. Ako. Malaglag. Malupay-pay sila parehas. Ayan. Nakakagat pa yung masbate kasi. Wala na. Tabla na itong mga kagamba. Parehas silang hindi na gumagalaw. Wala na. Tabla. Alright. Yun guys, magandang umaga sa inyo. Dito tayo sa play si Spider dong. So tournament po to, 5th season. So yan guys, ako po si Big Day Spider. Abangan niyo po palagi ang mga upload natin. So guys, sasama po tayo sa mga tournament ngayon. Sana makisa tayo. Guys, hanggang dito lang. Lagi tayo mag-ingat. God bless all. Hi! Subscribe po kita sa video. Like and share po. Bye!